Hi guys, welcome back to my channel. Ituturo ko ngayon kung paano gawing webcam yung phone nyo. So, as we all know, mas maganda yung camera ng mga cellphones natin, lalo na yung may mga matataas na megapixels or yung specification ng camera ng phone nila. So, ayan, nakikita nyo sa likod ko. Ayan yung color green. Ayan. Cellphone ko yan na spare. So, yung Realme 5i ko, ginagawa ko siyang webcam. So, ayan, yung ano, kita mo, ayan. So, ayan. Ayan yung output niya. Ituturo ko sa inyo kung paano. So, ayun, watch lang kayo. Ayun guys, no, na-install na natin yung Droid Cam sa phone, tapos yung Droid Cam sa PCR laptop. Hindi pa natin siya mapapagana. May kailangan pa tayong gawin para ma-detect ni application yung connection niya. Since ang gagamitin natin is wired via USB cable, kailangan natin i-enable yung USB debugging. So, paano yun? Punta kayo sa settings. Tapos, punta kayo sa about. Try natin i-search. About. About phone yan. Punta tayo sa about phone. Dito sa baseband and kernel, click nyo. Pero sa mga Samsung, sa about phone, makikita na kagad dun yung build number eh. So, pero dito sa Realme, pupunta muna kayo sa baseband. So, ayan yung build number. Click nyo lang siya ng 5 hanggang 7 beses. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. So, sabi, this operation is not required as you are already in developer mode. So, naka-enable na kasi. So, pupunta naman tayo ngayon sa developer mode. Developer option pala. Ayan. Sa developer option, hanapin nyo si debugging. Iyon. Ito na siya. Si USB debugging. So, enable nyo lang yan before nyo i-run si DroidCam client. So, na-run na natin. Click nyo na. Ayan. So, dito naman sa desktop, refresh nyo lang. Yun, na-detect na niya yung model ng phone ko. Start na natin. Ayan, kita nyo nakabaliktad. Sa full version ng DroidCam client, naka-enable to. Pero sa trial version, naka-disable to. So, pagka naka-disable to, wala kayong ibang gagawin, kundi i-flip nyo lang yung phone nyo. Pero since software naman yung gagamitin natin, paikutin na lang natin. Ayan. Tadan! Ayan, ayan. So, ayan. Pwede nyo na siyang gamitin sa mga apps like MS Teams, Zoom, Google Meet. Ayan. Mas maganda yung resolution niya. Tapos, may built-in flash, may built-in mic. Diba? At the same time, makakapag-focus kayo. Kasi, hindi nyo magagamit yung phone nyo. Unlike pag may webcam, tapos nahawak niyo yung phone nyo. Ayan. So, distraction. No? Might as well convert nyo yung phone nyo into webcam para makapag-focus kayo. So, that's it. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Jude po ulit. Hope IT helps. Thanks. Bye-bye.